Guys, welcome to my channel. This is Julie from Plannerhood Motherhood. So guys, I am going to be sharing sa inyo kung English daw. Kasi katatapos ko lang dun sa isang channel ko, gumawa ako ng content. So gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung ginagamit ko ngayon na Deo. Kasi di ba nag-umpisa naman tayo sa Tokyo White, ganyan. Guys, admittedly, hindi ko na siya ginagamit. Alam mo yung ingas kugon ka talaga gumamit. Kasi, ano ba, tawag dito, paubos na rin naman siya. Si charcoal yung lagi kong ginagamit. Pero hindi naman siya expired. It's not that hindi ko na siya ginagamit. I'm into more experimenting to yung katulad niya na hindi na yung laging gagamit ng Deo, especially at night. Eh di ba yun nga yung, kung nanood kayo ng mga videos ko about Tokyo White, ang gusto ko talaga yung sa gabi, hindi na nag-deodorant. Gusto ko mapahinga yung aking chemicals sa mga deodorant. So, ang gamit ko, hindi na patatumpik-tumpikin, patatagalin pa. Ito yung ginamit ko. So, I'm using this for like 5 days. Ito yung Rexona Deo Powder. Kasi dalawa silang binabasa ko. So, I'm not sure kung dalawa lang silang variant, pero binili ko siya pareho. Peppermint Cool itong blue, and itong green naman ay yung Aloe Soothe. So, for underarm and foot pala sila. Okay, hindi ko alam. Hindi ko na-try. Hindi naman mabigat ang problem natin sa foot. Wala naman siyang amoy. Pero yeah, let's see. Protection lang naman to eh. Pero ito, it's non-darkening, natural odor protection, non-staining, sabi. Sa department na yun, hindi ko na-check. More on dun sa amoy. Non-darkening. So, pareho sila. Non-staining. Non-staining means hindi nagmamansya. Guys, tinry ko siya sa nung gabi, no? So, tendency ko sa gabi, pag nagising ko, hindi naman ako naliligo. So, I do my thing. Pagpapawisan, lalo ngayon, ang init, diba? Hindi siya nangamoy, guys. As in, hanggang 10 a.m., hindi sa nangamoy na siya ng 10 a.m. Pero, syempre, after gardening and stuff, mommy stuff, nilinis tayo, tsaka yung may nilad, no? Hanggang anong oras lang, kaya kailangan nakaligo ka na doon. Otherwise, matagal ka matatapos sa banyo dahil ang hinalang ng tubig kapag sa tangke lang ako umasa. So, nagustuhan ko siya, guys. Nilalagay ko rin siya doon sa undersides ng dede. Ano naman tayo dito na? Kwan sa pagbanggit mo. Kasi di ba yung ilalim nagpapawis? And lately, di ba na nag-pandemic, aminin, hindi tayo mga mamis, hindi na tayo masyado dahil nagbabra. Dahil sa init, sa kate. Pero ngayon, back to na tayo, civilization. So, eto, nakatulong siya sa akin. So, actually, hindi ko nga siya sa armpit ginagamit. Kasi di ba yung one in sa tummy, kasi ito sa areas na nagpapawis na din. I'm very, very happy with this so far, 5 days. So, hindi to, hindi lang to first impression, unboxing, Ito ay yung review ko na. For 5 days lang naman. So, I like it. And hindi rin siya expensive. I think it's just, pag na-check ko ulit, lalagay ko yung price na para sa hindi pa nakakabili. Pero hindi naman siya expensive knowing Rexona, di ba? And for a long time, umiwas na ako sa Rexona kasi alam mo yung feeling na alam nila na naka-Rexona ka. Kasi meron amoy yung Rexona na Rexona siya. Pero ito, natutuwa ako. Tapos natutuwa ako, kasi guys, yan. Yung texture niya ay hindi siya yung parang cornstarch. Para siya talaga, yan, powder. Alam mo yun? Yung pwede sa mukha. Alam mo yun? Yung pwede sa mukha. Yan, be-blend. Yan yung wala siyang cast na or namumuo. Yun. Pero ba't mo nga nalagay dyan? So, sayang. Lagyan na nasa cake. Yan. Kasi susundurin naman ako. Yan.
May amoy ng konti si aloe. Amoy, I mean scent. It's okay lang naman. Mabango siya. Mild siya. And sa peppermint cool, yung pagkaamoy naman siya ng mint. Yun. Pero mas naamoy ko ngayon si aloe. Yan. Okay. Gustuhan ko na. Naamoy ko siya. So, yun. Nagustuhan ko siya, guys. Kasi, so meaning 5 days na akong hindi ko hindi ako gumagamit ng deodorant. Gamit ko yung Dove and Scent. So, hindi ko siya ginagamit ngayon. Puro ito na. So far, I'm very pleased. Wala akong reklamo. So yun guys, if you want, maikli lang naman, hindi na tayo nagtagal. If you want the easy way, yung hindi niya, kasi ang ano ko sa deodorant, patutuyuin ko pa siya, diba? Kapag hindi pa natuyo, babasa siya, magbabastil siya sa damit. Yun. Why? Pwede naman akong gumamit ng stick. Ayoko na yun, guys. Ayoko na yung texture niya sa kilikili ko. Parang feeling ko masyadong nabablock yung pores ng armpit ko. Medyo nag-i-inarte na rin ako sa paggamit ng deodorant. So, why don't you try this, guys? Very, very nice. Yun lang. Recco for underarm. Baka lang naman gusto nyo i-try. So, ayun. Again, sa price, ita-type ko as soon as makapunta uli ako sa store to let you know kung magkano siya. So guys, thank you so much for being here and choosing this video to watch. Sana talaga nakatulong yung pag-recommend ako na itong Rexona Deo Powder. So again, thank you so much for watching. Bye!